Hello guys! Welcome to another tutorial. So kapag sinabing you, ikaw, sa Ilocano, pwede mong sabihin sika. You, ikaw. Sa Ilocano, sika. We, tayo. Sa Ilocano, datayo. Datayo. Example, we are Filipinos. Tayo ay Pilipino. Sa Ilocano, datayo ket Pilipino. They, isuda. Sa Tagalog, sila, di ba? So isuda. Isuda ket Pilipino. Sila ay Pilipino, isuda ket Pilipino. Okay, next. Halimbawa, may hinahawakan ka. This, ito. Sa Ilocano, daytoy. Daytoy. Okay. Kapag medyo malayo naman is that. Iyan. Ayan, no? Sa Ilocano, dayta. Dayta. Here. Dito. Okay, so ang pinag-uusapan naman natin ay location. Dito. Sa Ilocano, ditoy. Ditoy. Okay, so wag po kayong malito Again, kapag hinahawakan po natin, daytoy. Pero kapag location ang pinag-uusapan natin, here or dito, sa Ilocano, ditoy. Next, dita. Dita. Yan naman ang sasabihin mo sa Ilocano kung ang tinutukoy mo ay location na dyan. Dyan. Punta ka dyan. Okay, so dita. Okay. Paano naman yung ang tatanungin mo ay who? Sino? Sa Ilocano, sino? Parang magka-rhyme lang din, no? Or pwede rin yung siya sino. Siya sino. Okay. Paano naman yung what? What? Ano? Sa Ilocano, anya. Anya. Okay. Paano naman yung tatanungin mo yung location? Where? Where is it? Sa Tagalog, asan? Or nasan? Sa Ilocano, nudtoy. Nudtoy. Or pwede rin yung sa din, no? Sa din, no? Okay. Next, paano naman yung oras or panahon? When? When? Kailan? Kailan? Sa Ilocano? Kaano? Kaano? Kailan ang birthday niya? Or kaano ti pinagkasangay na? Kailan ang birthday niya? Kaano ti pinagkasangay na? Ganon. Next, paano naman yung how? Paano? Kasano? How? Paano? Kasano? Okay, next. No or not? Hindi. Saan or haan? Yan yung Ilocano niya. No or not? No, haan. Or no, saan? Lahat. Lahat. Sa Ilocano, amin. Amin. Pilipino kayong lahat. Pilipino kayo amin. Amin. Okay. 'Di ba sa Tagalog yan is parang inaangkin mo, 'di ba? Amin na yan. Ganun. Pero kapag sa Ilocano yan ay amin is lahat. Okay. Paano naman kapag sinabing many or marami? Sa Ilocano, adu. Adu. Maraming pagkain. Paano pag sinabing maraming pagkain? Yung marami is adu, di ba? Adu nga makan. Adu nga makan. Okay. Next. Paano naman yung konti? Few. Few or konti. Basit or sumagmamano. Sumagmamano. Parang konti lang. Ganun. Next. Other. Iba. Iba.
Sa Ilocano, sabali. Iba siya, no? Iba siya, no? Sa Ilocano, sabali-suna, no? Sabali-suna. Ganon. Okay, so di ba napag-aralan na po natin yung pagbibilang ng 1 to 10? Okay, so sa Ilocano, may isa, dua, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Ayan, so meron tayong video dyan. So pag-browse lang po yung ating mga videos. Okay, next, paano naman yung big? Malaki. Sa Ilocano, dakkel or dakkel. Ayan, so depende yung the way mo i-pronounce yan. Dakkel or dakkel. Paano naman yung maliit? Maliit or small, tiny. Basit. Yan yung Ilocano niya. Basit. Next, paano naman yung long or mahaba? Sa Ilocano, atidog. Atidog. Okay. Paano naman yung thick? Thick or makapal? Napuskol. Makapal ang mukha mo. Makapal ang mukha mo. Yan. So, pag sinabihan kang makapal ang mukha mo, sa Ilocano, nagpuskol tarupam. Nagpuskol tarupam. Okay. Paano naman yung heavy? Heavy or mabigat? Sa Ilocano, nadagsen. Nadagsen or nadagsen. Okay. Next, paano naman yung short or maikli? Pwede yung ababa. Narrow. Akikid. Akikid naman yan. Akikid. Okay. Next, paano naman yung thin? Yung manipis. Manipis. Sa Ilocano, naingpis. Naingpis. Okay. Pero kapag ang tinutukoy naman is tao, yung payat, sa Ilocano, nakutong. Nakutong. Diba? Ako naimpis or nakutong. Ganun. Okay. Next, ano naman yung tawag kapag wife? Yung babaeng asawa. So, bakit? Minsan kasi yung bakit is matanda, di ba? Pero bakit yung tawag sa asawa ko, ganun. Asawa ko, bakit? Ganun. So, dalawa ang ibig sabihin nun. Pag sinabihan kang bakit is tawag ng panlalambing ng asawa mo. I love you, bakit? Ganun. Or, kapag tinawag kang bakit is may edad ka na, matanda ka na rin. Yan. So, dalawa ang ibig sabihin nun. Okay. Next, yung ano naman, husband. Asawang lalaki. Lakay. Okay, bakit? Lakay. Ganun din. Yung lakay, pwedeng panlalambing ng asawa, lakay, mahal kita, ganun. Or, pwede rin matandang lalaki. Lakay. Lakay ka, matanda ka na. Ganun. Okay, so lakay. Next, mother. Paano naman yung Ilocano ng mother? Pwedeng inang, pwedeng ina, ganun. Ina or inang. Pag ama naman is ama or tatang. Ama, kain na. Ama, manganin. Ganun. Or tatang. Again, father, ama, or tatang. Ayan, so nadagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa usapang Ilocano. Sana po ay nakatulong ang video nito. Abangan po ulit natin ang susunod pa po nating tutorial tungkol sa usapang Ilocano. And please visit and follow my Facebook page, Usapang Ilocano with Sir Dao. Thank you for watching.